good morning mga ka-Tres Marias. Welcome back sa aming YouTube channel, Tres Marias Farm. So ito na nga guys, medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload kasi nga po ay napakahirap po ng signal dito sa aming kabundukan, kabukiran. So ayan po, hindi po ako nag-load sa Wi-Fi kaya mahina yung sagap ng data lang guys. So ayan na nga po guys, andito ako ngayon naglilibot-libot sa aming mga tanim na laing kasi punong-puno na naman ng mga damo. So ayan po yung duty ni Tres ay magbubunot ng damo ngayon. Kasama ko si Tres Marias number 3. So ayan guys, kailangan mag-gloves tayo. Ayan. So ayan, sasabak na si Tres. Isa pang Tres. Ay, yan guys. Ano yung putik malalim? Ayan. Maya na tayo maliligo. Ayan guys, yung pagbunot. O, ganun lang yan. Ganun lang o. Tama yung tawag sa amin. Tapos, kailangan guys, ilibing namin to sa putik para hindi na tumubo. Hapakan ng paa. Ganyan guys o. Hapakan ng paa. Ganon. Para wala na tayong makita. Hindi naman kapak-apakan namin to. Para mailibing sa ilalim. Dibasin lang din. Para siyang palay guys, pero hindi naman. Yung tawag dito sa amin, palay-palay. Nakikigaya sa itsura ng pala yung damo para hindi sila mabunot. Parang hindi marinig yung boses ni Tres kasi malayo na ata. Kailangan may microphone kami guys. Yan, i-arap mo sa video. So yun na nga guys, akala ko kung nalublob na yung cellphone ko dito sa tubig, natumba pala yung stand ko. My gosh!
Napakalapit pa man din sa tubig. Ginoo ko, pagtingin ko sa pwesto ng aking camera, wala na pala. OMG! Nasa kalahati na kami, guys. Hanapan ko nga ito ng magandang pwesto. So ayan guys, kailangan pakabunot ng damo ay apakan para libing na ba sa putik para hindi na mabuhay pa. So ganyan po yung technique niyan. Diretso libing yung damo sa putik. So ayan guys, di ba? Kanina hinatawan agad namin. Ayan, malawak na agad yung aming na bunutan ng damo. Yun, di ba? Ang bilis lang, malalaki na yung aming gabi. Pagkatapos nito guys, maglalagay na kami ng pampataba. Yung tawag sa amin ay urea. Diba? Fertilizer. Yung kulay white na parang asin. So yun guys. Yun pa, meron pa kami dyan. Bubunutan ng damo yung mga kangkong namin na inanod ng baha yung iba, kaya hindi kaagad gumapang yung aming mga kangkong. So ayan, kung makikita nyo guys, tabang-taba yung matataba yung damo. Pwede naman guys, apakan mo lang to ganun, kaso lang parang ang hirap isa-isa, parang nasa tamad ba, sa tamad na gawain ba, ganito pwede naman apakan yan isa-isa para malibing, kaso lang parang ang bagal, parang sa tamad na gawain. Hindi katulad nito guys, kamas ka lang ng kamas, hila ka lang ng hila ng mga damo, diba? Kaya ang bilis. So ayan po yung mga obligasyon ng Tres Marias. Kasi hindi makahataw yung father namin dito sa palayan guys, kasi kasagsagan ng paglilinis dyan sa mga na yan, sa gilid na yan, yung nagtabas ng mga damo dyan sa gilid ng pilapil. Pati ba naman paan niya, dinamay niya tabasin, pati paan niya na taga. So
Hindi makalakad kasi nasa bukong-bukong yung sugat. Ilang linggong hindi makalakad. Ayun. Kaya yung mga dalaga ni Don Joel, yun po ang nangasiwa sa aming kagubatan, kakahuyan, kanyugan, palayan. So, kami muna po. Si Dos. Wala na si Dos. Wala na si Dos. Si Dos. Nang ibang bayan si Dos. Ayun. So, kami daw muna dito. Siya yung magsusupply sa amin ng load sa YT. Oh my gosh. Siya yung magsusupply sa amin ng load sa pang-upload namin, guys. So, nag-work si Dos. Nagbalik si Dos sa work para meron daw siya sa aming pang-supply sa load sa Wi-Fi, guys. Kasi yung kinikita namin dito, hihintayin pa namin yung produkto ng niyog, produkto ng saging, produkto ng palayan, at saka ito. Ilang buwan pa kaya ito? Ilang buwan pa kaya yung gugugulin namin dito sa aming gabi para maibinta namin sa palengke. Kapag marami na to, guys, syempre nanganganak din to di ba? Nagkakaroon din tong mga parang runners yung gabi. So itatanim na naman namin ulit. Hanggang sa iyang palaya namin, konti na lang yung matira, guys. Kasi ayaw na namin magtanim masyado ng maraming palay. Kasi napakamura naman yung palay. Tapos yung bintahan kapag palay na yung kilo, minsan umaabot lang ng 13 pesos. So medyo lugi, 'di ba? Kasi ang mahal ng mga pampataba sa palay at saka yung pang-spray sa mga insekto. Masyadong mahal, guys. Kaya kailangan magbawas kami ng palay. Hindi na muna kami magtatanim ng marami ba. Maghahanap kami ng alternative na pwedeng ipalit sa palay. So ito na nga yung naisipan namin kasi nabubuhay rin sa tubigan, sa putik, itong gabi. Nabubuhay din sa tubigan na lupa. Trinay din namin yung kangkong kung magiging maganda ba yung result ng aming pagtatanim. Kaso lang, guys, nung panay yung ulan, halos 2 buwan na yung panay yung ulan dito sa amin, umapaw yung tubig sa sapa, dinaanan yung aming mga tanim na kangkong. Kung makikita nyo, guys, yung sa short video ko, apaw na apaw talaga yung tubig, sapa dyan na maliit. Umapaw dito sa palayan namin. So, ayan, guys. So, dyan lang po kayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aming YouTube channel, Tres Marias Farm.